What's up? What's up? Level 21. Hello everyone. Hello to all. Ano? Parang pumalapad ko si Teresa. Tumalab ba? Yung si Teresa naglalakad. One viewers naman. Two viewers naman po. Kumusta ang lahat? Ay, Kuya Roy. Hello, Kuya Roy. Diyan may kasama. Ano sa 3 viewers? Hmm? Ngayon lang tayo nakalive. Malakas signal dito. Pasok po kayo. Kwentuhan. Or viewers na daw. Ano yan? Gagatas ka? Mainit. Gusto mo pwede kitang magturo. Gusto mo mag-isang sakit. Sabi mo sa akin mag-isip. May laba ko. Ito na kumako ko. Three viewers hello. Comment po kayo. Pinto-pintuhan tayo. So, ibang magatas. Hmm? Hindi ka magatas. Depende. Ay. Kape. Kape tayo. Timpla niya kami. Hindi rin makatulog si Kuya Ron. Hindi makatulog si Kuya Roy. Saan mo nga? Ito na. Dito, dito. Ganito rin yun sa'yo. Ay, oo. Kasi mura yung sa Dallas pa rin. Or viewers hello. Ako lang bumili ko kanina ng ano. Tinapay. Kaya manik. Masakit daw yung tiyan ni Kuya Roy. Bakit? Anong nakain mo, Kuya Roy? Nasa Bicol na kay paring Jason. Andito ko, Kuya Roy sa Cavite. May follow-up check up pa sa amin. Hello, Ate Ching. Good morning, Ate Ching, sa inyo.
Good evening sa amin. Kape. Yes, kumusta na? Yes, kumusta na kayo? Okay naman po, Ate Ching. Like daw, sabi ni Kuya Romel. Hello, Kuya Romel. Kuya Romel, sabi ni Ate Ching. Napadaan lang, sabi ni Kuya Romel. Dumaan lang daw si Kuya Romel. Hello, Kuya Rini. Isip ko kuya. Tinapay, kinain kaninang hapon. Kandi ko kung baka stuck na yun. Baka nga. Kaya sumasakit yung tiyan mo, Kuya Roy. Hindi ang baka kanina. Ate Ching, musta na, sabi ni Kuya Romel. Ano ba kinain ni kuya? Or kanina kumain. Ma'am Pink, hello po. Sabi ni Kuya Roy. Romel, amo. Tinapay. Tinapay lang. 5 viewers, ano? Hello. Ano yun ba? Good morning na ba? Dito ka. Hi, hello. Hindi ka lang ako Dito sa ka. kalita. Mas ba dito? Para makita ka rin nila. Para kumustahin ka rin nila. Yan sa Ate Ching. Hello, Ate Cheng, si Kuya Roy, si Kuya Romel. Hello, at magulo pa ang buhay ko. Kuya Bon kaya, kamusta din sa Kuya Bon? Mm, Ikaw, Ate Ching, kamusta po? Pasensya na po magulo. Grabe ang tulog ko talaga. Good evening, Ate Ami, sabi ni Kuya Roy. Kuya Roy, birthday natin Kuya Roy ah. Birthday mo pala. Lalaki? Ito nga makis-chika. Saglit lang. Makasika sa kahit sa Iniwanan ko to kanina. Ano? ano oras ka umalis? Ay, tingin Ate Ching, pa ko lang. Thank you, Ate Cheng. Umalis ako kanina. 4:30. Bumalik ako kanina. Mag-alas 7 na akong umakyat din sa tulugan mo. Tulog pa rin. Hindi siguro. Pero parang nagising na ako. Gising na ako. Bago pa dumating. Kaso kakamulat ko ng tulog. Grabe Thank you, ang tulog. thank you po Ate Ching. Pakulan. Grabe ang tulog. Kanina. Nasa ibang tayo na. Sige, Kuya Romel. Hindi po Kuya Romel. Salamat sa pag-tune in niyo po. Ate Cheng, bye po. Sabi ni Kuya Romel. Kanina sabi ko, grabe sakit ang din ko hanggang. Ay, ano pa Kuya Roy? Uminom ka ng mainit na Hindi. tubig. Balik ka ng ano po. Isek Blueberry. Yan ang the best niyan. May gamot pa ako isa eh. Mura lang yung Isek Blueberry. Pakita mo kay Kuya Romel. Maliit lang siya. Saan ba? 5 pesos lang yan. Sa ano, sa generics. Sa Cycloberin, Kuya Roy. Yun yung iniinom ko Ingat pag, Kuya Romel sa Ate Ching. yun yung iniinom ko pag sinisikmura ako eh. Pero pag, Ay, si Kuya Roy pala yan. Diyan balik kay Kuya Roy. dalawa ako ni Kuya Roy. Dalawa akong ni Ate Ching. Diyan balik ka sa balo sa kanan. Kuya Roy. Pero inaantok pa rin ako. Ay, si Ate Sara. Hello Ate Sara. Uminom na sa... Ano? Di, try mo Kuya Roy yung ano. Yung tinago kanina. Bisek Blueberry. Cycloberin. Ano yan? Yun yung Efektibo po yan. pag inaano ko sinisikmura.
Magaling ka na lang. Hmm? Hello, Miss Me. Papagaling pa po ate. Sana si ano. Naka-headset pa din. May ano pa. May kalang pa. Sa ano pa yun? 16 Kuya Roy. pa? Matagal pa rin. Sa 16 pa tatanggalin. 16 pagbalik namin. Gatas tayo. Hmm. Sa kanya kape. Di pa ako maka ano. Bala ko sana magtrabaho muna dun sa San Pedro. Kaso ito kasi nung nakaraan nagsabi siya sa akin na huwag ko daw muna siyang iwan. Huwag mo muna akong iwan. Mabuboring daw siya. Kaya inano ko muna. Tapos baka magpirsa mo ng laba. Sige lang, dadahan-dahan muna. Pero sa tuhos. Miss May, nausog yata ako sa iyo kanina ka nasisabos natin. Video po. Ma'am Cherry, sabi ni Ate Sara. Pag nausap ka kasi kuya rin, magsusuka kayo. Pero yung sakit ng tiyan. Ano lang yan? Ano yun, nag-ano siya? Panay CR ba? Depende kasi eh. Isang clover rin lang. Tanggal agad yan. Pag ganyan, masakit yung tiyan ko. Tatry ko muna na uminom ako ng ano. Mainit na tubig. Inom ko ng mainit na tubig. Kung kaya ko lang mainom. Pag di yan matanggal, inom na ako niyan ng disiklover yan. Baka daw ulcer. Baka daw ulcer, sabi ni Ate Sara. Hello po, Ma'am Cherry, sabi ni Kuya Roy. Love sa 6. Kuya Born, labas Kuya Born. Kakak. Kamusta na Kuya Born? Asan sila ngayon? May nakalive ba? Ako nakausog eh. Tinulak man kita, Kuya Roy. Usog. Sibang. Yung usog sa atin. Tulak. Usog sito. Nakasibang. Malabong man ulcer kasi hawak. Hawak ko dito ang kusina mismo. Ano kinain mo kanina umaga? Usog sito. Baka kanina, kung nag-CR sa Kuya Roy, may nakain kang, 7 viewers ano. may nakain kang hindi tama sa tiyan mo. Kung pala CR, kung masakit na yung tiyan mo, baka na lamigan or Gumagalaw na naman yung laman ng paa. pulikat. Uga. Ang ulcer di lang naman sa busog o gutom, Kuya Roy. Yan. Kalipas. Kung nalilipasan. Okay ka naman kanina. Yung ulcer, di naman yan sa ano. Gutom talaga ang busog. Pag nalilipasan. Tsaka wala sa tamang oras ang pagkain. Kasi Pag nalilipasan. kaya ang tamang almusal. Yung pinsan ko may ulcer. Yun naman yung pinsan ko. Ano yun? Kasabi natin ng lola namin. Malalaman mo kapag may ulcer ka. Kapag kumain ka ng langka. Huli na langka o hinog. Yan. Hindi ah. Yan. Di, totoo. Yun si ano, yung pinsan ko. Pag kumain yun ng ano, pag kumain siya ng langka, automatic yun. Talagang namimilipit siya ng ano. Sakit. Namimilipit talaga, sakit siya. Ulcer pag hikab, ano, pag hikab ka ng hikab at masakit siya. Salamat sa nag-like. Baka may nakain ka lang na ano, kuya, baka may nakain ka lang. Kanina umaga. 6 viewers ulit.
Naghapunan kami ni nanay kanina. Sinuka ko lang lahat. Ang Ba food poison nga yan. baka food poison. Baka nakaano ka na lang, ano, ng panis or na-contaminate na. Baka di ka lang natunawan, Kuya Roy. I-try mo. I-try mo muna, Kuya Roy. Mainit na tubig mo. May tubig. Pag hindi pa rin, sa glover rin na yung ulo mo. Tanggal ka agad yun. Ay, shoot. Sorry. Tapon. Pinapon. Kaya hanggang yun, Wait lang. medyo masakit pa rin. Kaya hindi makatulog. Pag ganyan tulad nung ano, nagising ako na sakit nung tiyan ko talaga. Tapos pumunta na ako dun sa CR. Sobrang sakit. Wala naman, di naman ako na ano, nababawas. Gusto ko na kaya padala ko sa ospital. Tapos ito patulog. Kasi madaling araw eh. Alam ko na talagang hindi ko na kaya yung sakit. Kumakalampag ako dun sa CR. Doon kami sa Bicol. Para magising lang ito. Tapos nagising na. Ano nangyari? Ang sakit ng tiyan ko. Pero nakatulog na ako dun sa ano. Bago niya ako nakita. Nakulang ako dun sa ano. CR. Tapos inakbayan niya ako pupunta dun sa labas. Inom ako ng tubig na maligam-gam. Mainit. Tapos yun. Kasi walang dicycloberin. Wala kami. Naubos na yung dicycloberin kasi umiinom lang naman yan sa amin pag sumasakit yung tiyan. Ginawa ko lang. Kasi walang magdadrive. Nung Tingnan ko. gusto ko magpadala ka dun sa ano, magpadala sa ospital eh. Wala rin magdadrive. Ginawa ko, dinapaan ko na lang yung ulan. Sa loob na cross lang ako. Pagkagising, umaga, nagising man ako. Kaya ko wala na. Talaga yung pagkaramdam ko, bagsak na talaga. Yung sobrang sakit yung tiyan ko, tapos nang didilim yung paningin, mahina yung tuhod ko. Kaya hanggang ngayon ka natutulog. Kuya Roy, ganito gawin mo. Mix mo limonade sugar at oil. At inumin mo. Pag poison, gagaling yan. O sinubukan ko na kanina nagtimpla si nanay, pero sinuka ko pa rin mismo. But yun, isusuka mo talaga yan. Maya okay ka na yan. Kalma. Kalma lang ito, sabi ni Ate Sarah. Pero maliit lang yan eh, yung ano. Parang ako nagtago kahit isa. Ito yung dicycloberin. Maliit lang siya. 5 pesos lang ito eh. Sa generic. Hmm. Pag sinisik mura ako yan. Yan o. Pag sobrang sakit, ito lang. Kasi may nagsabi rin sa akin nito, yung sumasakit yung tiyan namin, itry ko daw yung dicycloberin. Yun. Wala ka agad. Basta mura lang nito. Ayan, yung dicycloberin, sabi ni Ate Sarah. Ang liit lang yan. Sa generics po yan, ano lang po, 5 lima. pesos. 5 pesos lang yan. Parata ako kahit dito may isa o dalawa sa bangko kasi yun nga, hirap. Sabi niyo po yan. Di ba miss kanina sa video ko natin, kita mo ako nagdadrive, di ba yung bumili ako ng tinapay noong panligo ko. Ang kinain ko. Hanggang kutob ko, tinapay. Kakayun mo. Baka naman sila ng tinapay. Message mo sa akin, parang Jason, para start ako. Opo. Sige ka, Kuya Ron. Yan lang yung ano, talagang epektibo siya. Isa global yun. Message ko sa Kuya Ron. Kasi amin, kadalasan yan. Sumasakit yung tiyan mo. Kaya bumibili mo yan, no?
Kasi isang banig, isang tabla. Pero Nung- ano, nung- iniinom ko talaga siya. Pag di ko kaya yung sakit. Hmm. Pero pag kaya naman. Doon nga kami sa barak, si Carrot man. Sakit ng tiyan. Kala ni Carrot man, nalason siguro. Sabi ni Carrot man, Tol, parang nalason ako. Yung binigyan ko ng Dicyclover eh, nawala yung sakit ng tiyan niya. Baka daw sira yung napili ko. Ay, swerte ni Kuya Ron. Kumbaga yung tinapay naman ko yun, makikita mo naman sa pagsira na. Oo, kasi lalo yung pandiko ko. Kasi kadalasan yung pandiko ko talaga mabilis masira yan. Hindi ka luluto Kasi- ang palaman nun. Oo nga, kasi mabilis masira nga kasi may alaman na yung log nga. Masira yan. Alam mo Di ba yung- ganyan? Oo. Yung nasisira, yung naknak. Niluluto din. Yan ang ipapasira. Yan ang pinakang mabilis masira sa tinapay. Pandiko ko. Pero malalasahan mo siya. Malalasahan mo yun. Malalasahan mo siya pag sira na kasi maglalasa yan, ano? maglalasang parang yung kopra. Tawagan ka daw ni Ate Sarah. Sige. Tawagan ka ni Ate Sarah. Hello, set viewers. Usap muna kayo ni Ate Sarah. Basta di set viewer rin. Silent viewers sila. May mga 24 hours naman siguro bukas ng ano. Nasaan ba si Aquero? Baka nasa Las Piñas ka kami. Sa ano ata. Baka sa work. Kasama niya si nanay niya daw. Ay, may nanay. May nanay siya. Diyan. Sabi. Ay, wag kang tumawag. Pinapagsa lang. Sabi ni Kuya. Work. Huwag ka daw sumawag dito lang sa loob. Baka kasi ano. Ang bag ko ano eh. Bag ride ba tayo? May ano pa lang. Yung mga laman ng bag ko. Ito yung bag ko eh. Ano dyan mo, ano? Oo, Natira mo? bag ride. Tignan natin. Ito yung bag ko oh. Nabili ko lang to sa pinsan ko na 40 pesos lang to. Sa pinsan ko. Ayan. Yun lang. Simple lang yung bag ko. Ayan. Bakit naisip ko? 7 viewers sila. Ang random naman ang naisip ko. Bag ride. Tingnan natin kung ano naman ang bag. Siya oh. Naka-live si Kuya Romel. Ayan oh. Laman ang bag ko. Ang first laman is mga papel. Sa PGH. Naka-live pala si Kuya Romel. Nag-live. Ito oh. Saka ito. Ano ba naman ito? Ay, yung CD. CD sa PGH. Isa namang CD scan ko rin. Dalawa ng CD ko rin. Panood natin yung pag Ang low part ng PGH. delete mo na. Ano Pero pa ba? Ito Ano, naman. baka sira na to. Ay, burger pala Ito yung kahapon. burger kahapon. Pwede pa yan. Dapat naman yung CR. Hindi nga pwede ba na? Ayun, dami ng bag ko. Tsaka, Ito yung burger kahapon. kita ka. Ito. Ano yung favorite ko? Nakita ko. Binigay ko sa akin ni mama. Ayun. Galing pa ko na Davao. Ayun. At, ito. Palawit ko. Ang kapatid ko. Oh. Ayun. Picture namin ito ng bata pa kami. Ito yung ate ko. Ayun. Tsaka ako. Yan no. Pwede Tapos pa. ito sila. Wala lang si kuya. Wala si kuya. Ayun. Ano pa ba laman ng bag ko? Pwede pa yan. Suklay. Ba? May headset din. Ano pa ba laman? Hindi nga mo po yung Napkin, ganyan. Napkin daw to. Hindi dito. Ay, ano to?
Nakita ko lang. Saan ko? May Hindi ako napin dyan, ayun. pagpusin. Napin. Ano pa ba? Ballpen. Basura. Yung binigay ng sa PDH. Yung candy. Yung cutter. Maliit na salamin. Yun lang. Ayan. Meron pa pala gamot. Ano naman to? Bonamine. Siyaka. May gamot pa din ako dito eh. Parado ko dala-dala. Tusiran kahapon. Wait lang. No? Ayoko. Si Teresin always. May si Teresin sa bag. Ano lang naman ang bag ko. Ganyan lang. Sa basic lang. Ano? Ano mo ba? Ano ba yun? Ay! Makakasarin pa to. Ano siyang basic? Halot lang sa print. Three viewers ago. Ano lang sa print. Parang umin. Ay, asan yung gamot? Binalik mo ba dito? Hmm? Binalik mo ba? Nabot ko sa'yo. Wala. Alam mo yun. Ay, nandito sa tabi. Wala si Kuya Bing Jackie. Ano? Baka may comment. Wala ko ulit trophy. Kasi ate Chimbo pinagpipin ng trophy. Imang Maria J. Mas nilibigyan ka agad. Nagbaybay yun sa Maria Day kasi magbabakasyon daw sila. Oo nga pala. Kamusta kaya yung bakasyon ng Maria J? Halos 1 month din ata silang siyang mawawala daw. Ano? Shout out sa kanila mga Maria J. At sa family. Es Kuya Hawk, hello Kuya Hawk. Musta ang buhay-buhay? Hello po ako. Nag-love shout out. 7 viewers ago. Hello si Seven. Hello sa lahat. Prison pa siguro pa. Hello Ma'am Cherry kayo sa palipat po. Sabi ni Kuya Hawk. Hindi ka nagdala kay Kuya Hawk. Paano tayo mga updates pa ito? Kala nyo last natin nagpag-live. Yung hanta misa tayo. Saan na ba? Ay, oo ako. Hanta misa. Mahaba yung live natin ngayon. Nakatulog si Ami. Pero hindi ko sa kanya si Cherry. Kaya lang, Kanina, pag-gising ko. ano ba? Effective naman.
At happy graduation sa kapatid ko. Graduation ngayon. Nakauwi na kaya siya? Nandun na. Iba siya ba ni Jewel? Midnight snack. Bukas ko isang kong kapatid yung mag-graduation naman. Sino nauna? Hmm? Sino nauna yung office? Yung IT? Yung opus na. Pasok ko yung burn. Pasok sa viewers. Wala nagkukulit eh. Puro sila sa ilin. Tulog na ako. Wala akong nakalimutan ko. Ay, sorry na. Ay, nagtaka ko no. Maluloy. Ha? Maluloy. Sa pa. Ayaw nila mag-complete. Ulit pala itong ano. Sabi ni Kuya. Muntik na mautang ko live. Yung live, nag-live nang ako utang kami ko live. Nakaloko. Ano to? Nag-live din ata si Kuya Hap. Nag-live ka pa din ba Kuya Hap? Then, ngayon nag-pop up. Nag-alam si Kuya Ramil. Pala sabi na dadaan lang. Magla-live siya. Baka naka-schedule kasi yung live. Kasi yung mga schedule ata live niya. Hindi ko lang alam. Sorry Kuya Ramil. Kasabay tayo sa live. Medyo matagal na tayo siya pabalitan ng ano. Sa tayo upload. Ginagawan ko na lang ng paraan. Maalalayan lang ng channel. Wala akong makitang oregano. Dati di ba doon sa gilid ng palabas ng ano, di ba dami oregano dyan? Sa dinadaanan? Wala na ngayon. Baka ano. Wala na pakukulan ng papanong pa yun. Kubo mo? Hindi ko siya maantok kapag bahay. Yun. Kuya, kami tayo na natin mga. Isa na maganda yun. Oregano, kalamansi, melit, tubig, tapos yung honey bee. Right. Okay. Diba kayo kang ba't ang content istorya hiton sa kabigay ng problema? Di kasi bibigay sa tayo nag-update ka ba mag-select ka? Hello, Kuya Born. Kaya, Born, kamusta ang buhay-buhay, Kuya? Kamusta na ang buhay-buhay? Magaling na ba Kuya Born? Bumalik na ba sa normal? Kuya Benji, nawala na Kuya Benji. Mapaano kayo, sa kanila? Hindi, nung nag-live tayo, wala rin eh. Nakaraan pa. Baka umalis kayo.
makabisi na rin. 7 viewers daw po. At shout out kila Idol Japper, nasa Bicol pa. Sayang mo. Sayang. Nasasabihin sana, masayang talaga. Pero, okay lang kasi magaling ka lang. Madami pa naman yung pagkakataon na pwede kong makita yung Idol Japper. Kung bihira isang 3 araw ako walang tulog, normal dito ko. Pag pinatulog ako ngayon, taas na naman dito ko. Bakit kaya? Nung di natulog, nag-normal. Baka naipon na doon. Baka naipon na doon. Ano? Sa akin naman tawa ng tulutan at tikunan. Yung tikunan, mga kapatid, pag may matabang kasi bato na lang. Tamaan galit na galit. Hindi ko yung program, hindi lang. Siguro, paano yun? Naging hype ka. Baka saan ba? Kasi si Jason, nung puyat, nag-hype ka din. Tumaan. Yun talaga pag abnormal yung tao. Ikaw may sabi niyan, kuya ha. Baka nakaligtaan mo uminom ng gamot, kuya. Baka may time na nung puyat ka, hindi mo nakakalimutan yung gamot niya. May apple juice, tara na mo na Kuya Ben. Yung dala mo pa na apple juice. I'm back, sabi ni Kuya Roy. Tapos na yung usapan. Ano Kuya Roy? Yung tawagan na to. Baka okay na. O baka bumili ng gamot. Borober, sabi ni Kuya Roy. Aray ko, bro, aray ko. Bahala na pa ako dyan, bro. Sabi ko na, bro, Roy, masakit siya mo. Masakit nga yung siya ni Kuya Roy. Nakakain nata ng panis daw na pandikota. Bro, Roy, hello, sabi ni Kuya Roy. Tita Sarah, sabi ni Kuya Roy. Tito Barn, hello. Kuya Lablab. Sabi ni Ate Sarah. Anong balita, Tito Bert? Sabi ni Ate Sarah. Love sleep na yung okay na ang lahat baga. Sabi ni Kuya ko.
Balita dito, 171/95. Ay ba? Ano? One 71. 171.95. Over Ruben. 25. Mataas yan. 9 viewers hello. Kasi sa'yo nung nakaraan, 135 lang. Mataas na Mm. daw yun. 10 viewers hello. Kuya rin eh. Pasok kuya rin eh. Nandiyan si kuya rin eh. May lumilipad na heart. Oh. Maghapon tulog. Si Teresin niya. Dapat talaga ako natulog kanina. Grabe kasi yung pagod diba sa Pilipinas. Ang aga natin nagsisa. Gabi na din hindi nakauwi. Ang aga tayo. Yung mating tayo dito. Naka-vlog naman yun. Ayan, Kuya Papi. Hello, Kuya Papi. Ano kaya Papi? Mag-love shoutout po kaya Papi. Ano rin? Hindi nabili dosage ko ng gamot. Patay na kung patay sa akin. Kasi kailangan ko yung maano, mag-maintain. Kumbaga maging balance yung BP mo. Makatakot yung ganyan dito. Bro Pops, sabi ni Kuya Hawk. Kuya Papi, hi sabi ni Kuya Born. Bro Denise, sabi ni Kuya Roy. Seryoso, Tito Bird. Seryoso Tito Born, sabi ni Ate Sara. Oo, seryoso yan. Ate Sara, hindi yan. Walang kemi-kemi yan si Kuya Bird. Nandyan Kuya Born si Ate Ching. Nakasaling viewers. Ako, tita. Bro Born, hi Hirap sabi nung ni ay, parang ang hirap maging roller Kuya coaster Papi. yung ano. Opo Tita. Bro Roy, hi. Nakatulog doon sa kagabi. Oh, si Kuya Roy. Dalawang account na. Dagdagan daw natin ang viewers. Sabi ni Kuya Roy. Thank you, Kuya Roy. Dalawang account na yung pinasok. Wag na daw muna kasi panet kuya. Sabi ni Ate Sara. Bravo, mo subukan. Maraming Maraming nagmamahal sila. Buksan mo, puso mo. Papasokin mo nga yung kanta pa. Buksan mo. Bulaklak para sa'yo. Like si Kuya Roy. Salamat Kuya Roy. Tawa si Kuya. Tawa tuloy si Kuya Boy. Kuya Love ko pa. Yan na. Huh? Maliwanag pa daw. Maliwanag pa dito. Sabi ni Ate Sara. Kuya Kap. Kuya Cupcake. Cupcake. Kasi ang tawag na Cupcake. Ano sa ng viewers? Ba't magapang katulad kasi kagad ano? Ganun na may gising ka. Alas 12. Tapos pagkakain niya ng ano, tanghalian, natulog ulit. Gumising, alas 7. yung inaan. Baka nga yung gamot. Baka naipon na din lahat ng puyat at pagod. Di nung pag-check up kasi talaga nung Webis. Sabi ko sa'yo Nakatulog, kasi, nakatulog ka. Hindi rin, ha? Hindi rin.
Okay lang yung tayo yung naghintay dun kasi kung sila yung naghintay sa atin. 4:30 yung gising natin, alas 12 tayo natulog yun. 4:30 gising. Hintay na, ligo, nag-almusal. Nakaalis tayo. Alas 6. Tapos 7:30 yata nakarating tayong PGH. 7:30. Nakauwi ka na rito. 9 na. 9 na. Rohok, nag-live kambal mo, sabi ni Kuya Ron. Kapit, hindi na mata kakaiyak. Bakit? Uda kami sa Bicol namin, Kuya. Post. Di pa lang man kami nakakauwi. Hindi pa po kami Ate Sara nakakauwi. Ate Sara, di pa kami nakakauwi. Dito kami sa Cavite. Kasi, kung talagang ano, Dali ako sa live ni Bro Romeo. may follow-up check-up pa si amin na 16. Kung sa uuwi, talagang uwi-uwi na. Uwi-uwi na talaga kami. Kaso, nasasayang na kami sa yung pera Kasi masahe. uwi tayo, tapos babalik Hmm. babalik ulit. Balik ulit. Kung sa uwi talagang uwi-uwi na. Pero, tiyagaan lang muna to. Okay na okay ako, Kuya Kapit, all goods na naungutang na ang pang-apply mag-work na. Sabi ni Ate Sara. Magdamag na naman mag-live si Bro Romeo, mag 7 AM na naman tibay ng mga mata nila. Ganyan Pag, na. pag live ko, dumaan si Kuya Romel. Nag-hi, tapos sabi niya, napadaan lang. May live pala siya. Schedule niya siguro. Oo, baka schedule niya. Robert, basta sabi ko ganito tayo. Para buksan puso nila, papasukin mo. Alright, nice diba? Let's bro ko. Sabay tawa. Galing ka dun, Bro Dennis. Mamaya na ako papasok sa live niya umaga. Magpapag pala eh. Baka magdamag din. Hello sa mga viewers. Naka-schedule kasi nila. Naglalaro. Tapos sa ano na lang, sa 9. Sa 9, iwanan ko muna ito sa amin. Punta ko na San Pedro. So, alanganin kung alis pa ako. Bukas, Sabado. Linggo. Tapos birthday ni Bayaw sa 8. Dito kami sa 8. Pupunta dito si Bayaw. Iwan ko kung anong ganap sa birthday niya. Gusto Kaya- na lang ata mag-ano tayo ng Labas na lang. Hindi ko na lang maglaro na Ano lang, tayo ano? ng makakain. Oo. Yun lang, love. Sige, pagkatapos mo sleep ka na agad para makabawas ka pagka sa puyat. Sabi ni Kuya Hawk. O diba, double dosage after 1 hour bagsak. Bagsak nga. Baka naman mag-low blood na naman yan, Kuya Boy. Dapat pala Oo, naka-live siya, naka-silent siya. Tapos siguro, umagala sa ibang live, marunong. oo, sabi niya kanina, magsasilent lang siya. Kaya, sige, bye-bye muna, magsasilent ako. Tapos biglang nakita ko nag-pop up. Nag-pop up si Kuya Ron. Kaya pala Kuya Bern, may ano pa? Nasa, ano ka ba Kuya Bern? Nasa ospital o may sarili kang nurse? Dahan-dahan Tito Born, sabi niya. Dapat may naka-attend sa yung, Nakaalala. oo, para baka mamaya, double yung dosage. Sobrang baba naman, malow blood naman, di ba? Mas mahirap. ang Basta ano, epekto. kung may maintenance siya ng gamot, huwag lang inom ng gamot. Kasi mahirap, baka yung kabi naman yung maano.
tirahin ng gamot. Sa akin, ano lang. Herbal, yun yung herbal. Kasi wala namang herbal. Hindi. High blood ka lang, gamutin mo. Wala kang payan sa PGS. Sa 16, Ate Sara, balik kami 16. Pero sa 16 kasi ano, sabi na, dapat nga nung pag-follow up sa kanya kahapon, follow up check up, sabi nung doktor na isa, kasi yung pinakang doktor na nagpupira sa kanya, may inaoperahan kahapon. Kaya doon kami natagalan. Kasi walang mag-check up. Pero may nirecommend ang doktor na isa na mag-check up sa kanya. Yung check up sa amin siguro, ano na, 5:30 na. Tinawag kami. Tapos tinignan, tinanggal yung bulak dito na tulad ng ganyan. Nakapasok na yan sa tinga niya. Yan yung bulak. Tinanggal. Tapos tinignan yung sugat. Pero okay naman at gumagaling na raw kaagad yung sugat niya. Tapos sa 16, kailangan namin bumalik. Tatanggalin na yung ano. Kahit Hindi yung tahi. yung nakapasok. Yung nakapasok kasi yung tahi na hindi yan natanggalin. Hindi pa yan. Yung dito. Yung, Wala. di ba may cotton? May nakapasok pa dyan na, baka ganito kahaba. Cartilage Baka- dito. oo. Hindi naman tuma. Hindi, magaling na siya. Hindi. Ang kinuha lang nila yung loob. Kaya nga. Hindi kala ko nga, tatabasin ko. Hindi, kumuha lang sa Oo. loob. Pero Sa syempre loob. may tahi yan yan. Oo. May tahi. May tahi nga nakikita ko. Ang natanggalin sa 16, yung nakapasok yung school, yung pinasok nila, na nakagalang, yan yung binayaran natin. Nakapasok dyan. Yung tatanggalin. Kaya pag sinabi na, pag tinanggal na yun, ang follow-up check-up na sa kanya ay isang buwan. Baka sa, baka 17 or 18, umuwi kami ng Bicol. Pag kaya niyang bumiyahe. Kasi masakit yun. Pag tinanggal yun, masakit yun. Pag kaya niyang bumiyahe. Pero pag sabihin naman ng doktor na may follow-up check-up na isang linggo lang yung pagitan, hindi pa kami makauwi. Ano na rin All yun? right, Robert, basta tayo back to back sana. Kaso wala, ito na lang ganun. All right, parang nakainom to Sino? si Kuya Hok eh. Yo. Oo. Ate, sinabi si Ate Sara, huwag daw basahin. Nasabi ko din. Hindi pa ka rin po Kuya Hok ng Tagalog, Kamis Dayama. Cupcake, Tagalog. Kuya Roy, Kuya Cupcake. Ano? Bro Dennis, naintindihan mo ba ako may Kamis? Wala ko naintindihan kundi 500 eh. Nandiyan pa si Ate Sara eh. Sige po ate, ate Sara, salamat po. Thank you po. Ako yung 500 lang pamilirang buhay ko. Wala na sila naintindihan. Balik ako, try ko lang, open jump. Dito, benta ko lang kalakal ko kanina. Ay, Siya sabi. Kuya Hok, kumakalakal. Gan din nga sa kalakal din si Jason. Oo. Muntikan na. Doon din siya muntikan niya. Pero Di- bata pa siya yun. Oo. Ilang taon ganun? Diyan ako kumita ng malaki. Bilis nun. Ano? Yung edad ko nun. 10 taon ako. May junk shop ako dati. Then, kwento ko na yun sa kanila. Ulit-ulit. Kwento ko na yun. May junk shop ako dati. Maghinto ko nun. Pauno ko pala ilang tao. Ano nga pala? Bro Hok, sarado na junk shop ngayon. Ayun lang. Oo, nakalimutan ko pala kuya. Gabi na pala. Paano magaganito niya?
Sa number ko, Ate Sara. Ano yung number ko? Number mo, di mo kilala. Hindi. Ikaw, kabisado mo eh. Parehas tayo ng number kasi. Yan mo dyan. Basahin mo. Sa Bigyan likod. na lang ni Kuya Ro yung ano, messenger. Kasi may ano Ay, may messenger ka, Ate Sara. Ay, hindi na. Dito na ako. Baka masisipili. Ha? Baka masisipili pa daw. O, bro, Roy, repair motor pala yung nakita. Eh, parang malapit yung bakasyon ni Ate Sara. Mm-mm. Oo nga. Baka nga yung July eh. Kaya ka talaga makita kasi CCTV. Katabi yung bro, Roy Beer House, sabi ni Kuya. Diba, Ate Sara, parang malapit na yung bakasyon mo po. Pero pag di kami makauwi ngayong July, yung August talaga. Uuwi kami sa August. Antok ka na? Sakto lang. Inaantok. Maraming kalakal, bro. Oo. Bro. Oo, bro, CCTV talaga. Kalaban. Ang bakal tikoy. Pala. Ang bakal sa tikoy. Parang madali na yung ano, malapit yung bakasyon mo. Doon sa Bicol, no? Yan sa Pinas. Kasi dati nabanggit, parang lang yung July. Eh. Natuloy ba yung bakasyon mo, Ate Sara? Tara bro, doon tayo patay. Hindi lang marami ehem doon. Patay sindero yung Christmas light. So bro, yung mga yung mga bala ng baril, baga. Sa next year kala ko. Next year, July. Next July. Ay, akala naman. Kala ko ngayon. Ano, ihingin mo mismo. Hindi ko alam yan, bro Roy. Yung ano po, messenger ata ni Jason Kuya Roy. Bitag-bitag. Love. Julian ng baga. Opo. Sa next July daw po, Kuya Ho. Next pa pala. Kala ko nga ngayon. Oh. Tapos na ata kontrata ni Ate Sara nun. Kuya Roy, nasan si ano? Si Kuya Benji. Kamusta na si Kuya Benji? Sama ako, sabi ni Kuya. Nasa next year pa pala, love. Sama ako. Messenger Kuya Roy. Hello sa lahat. Sorry at emergency at kailangan mag-out. Sorry po. Sige Ate Cheng. Bakit Ate Cheng? Sige po Ate Cheng. Ingat ka po always. Anong nangyari Ate Cheng? Sige Ate Cheng. Ingat po Ate Cheng. Thank you sa pakulay. Anong nangyari Ate Cheng? Kasi may sakit din sa Ate Cheng. Delikado yan, kalakal bro. Mahal yan, tanso pala. Kalakal mo, paldo. Ay, sasama din si Kuya Cupcake. October tapos Ano kaya nangyari kay lalabas Ate sa akin Ching? dito. Kasi may sakit din siya. Emergency daw. Ate Cherry, hello po ulit. Sabi ko, October tapos na lahat sa akin dito. Baka sumama yung pakiramdam Hindi tayo niya. magkikita Cupcake Jan, Feb, or January or Feb ako.
Nag-bless na. Pa-okay miss, nibigay ko, messenger nila ate ako. Sabi ni Kuya Ron, kaya yan doktor. Pag nakauwi ka ate Sara, pag nandun pa si mama sa HK, tanong ko si mama kung paano. Kasi medyo okay sa HK eh. Yung Facebook ko, Ate Sara, ano, Jason Aliman, yung naka-ano. Ayun, Nagay. nabigay na ata ni Kuya Ron. Ingat po ma'am siya, always po keep safe. Sana okay lang sa Ate Ching. All that time. Kasi alam ko may sakit din siya eh. Hindi papauwiin yan ng amo niya si Captain. Hindi. Kala ko kasi tapos na ng ano ni ate Sara. And viewers hello, sana viewers hello po. Pag di tayo magkatagpo, Kuya Kapit, mag-iwan na lang ikaw ng bakas. Anong klaseng bakas, Ate Sara? Anong bakas? Ay, medyo tumila na sa katantiyan. Diba yung sabi ni Kuya Roy. Baka kasi Kuya Roy, naibigay mo na, nasuka mo na lahat. Ano yun naman ko niya ron? Baka nasuka na lahat. Kaya medyo okay. Uuwi ako. By hook or by crook. Sabi ni Elsa. Ikaw talaga bro Roy. Pag so, nung akin na ipon for kapsula. Mahal kilo nun. Alin? Kapsula. Kasi dilaw yun eh. Sabi ko sa'yo, Kuya Roy, kalma. Mahal kaya yan. Yung ano yan. Dati nung nag-junk shop ako, nakabili na ako ng ganyan. Ano gagawin dyan? Tuto na rin. Hindi, pinakilo lang. Ito ka awin yun. Doon sa pinakang ano na. Pinakang main lang ang junk shop. Yung sabi niya, Kuya Born, Tumae lang yan, tita. Suka daw si Kuya Roy. Uwi ka na lamlag, hindi po ako galit. promise. Nabinta na kami ng ganyan mga kapsula. Pero yung nagbenta nun, sundalo. Kasi galing sa kampo. Sa kampo. Baka yung maya shooting at nila. Ano ko, naipon niya raw yun. Tapos yung mga ano, yung lagayan ng bala ng mga toolbox. Ganito kalalaki yun. Lagayan niya ng bala eh. Makulay na rin. May tago nga dati kami nun. Kasi maganda siyang lagayan ng mga gamit. Mga toolbox. Mabrober. Ginawa namin toolbox yun. Bibigat. Dito man maputla talaga ang Kuya Roy sa sakit. Ubos na oil, kakahaplas. Baka naman lumipad ka na Kuya Roy, kakahaplas mo Kuya Roy. Tapos sa putol pa yung kalahating kakahaplas. Paghimas mo nung pang-aplas, biglang naputol kalahati yung Lumipad ka. Hoy, miss secret lang. Paghaplas si Kuya Roy, oh. Nakikita niya, Naiwan yung paa. umiiwalay na. Pagkita niya, ayun pa ako nasa baba. Kung pala, lumilipad ka na. dahil dahil sa aplas. Then viewers alone. Yan, agnuwan. Ano ba kasi ang hinaplos? Ano nasabi ko na Kuya Ram? May pang-aplas pala. Yan ba Ate Sara yung sinabi pagtawag? Yung oil dito. Ayun po. Paghaplas doon, lumipad. Ganong Bombay. Dapat pagkaalis mo ako, dala pa ah. Dapat, ano eh?
Bilis ng oras. Sabi ko na kung kanina dapat nag-vlog agad tayo kanina pa. Sa amin, Kuya Lablab. Robert, huwag mo nang alamin anong ginamit kong haplas, hindi nakakaalam. Ako, malungsi talaga, Kuya Host, sa Opid Caribs niya. Baka kuha, inaatay-atay. Baka appendicitis na. Naagnuwan ko. Ang nalamigan daw. Sa tiyan kasi yung bro, hindi sa ulo. Sa tiyan daw, sa ulo. Hirap yun yung bigla-biglang sumasakit. O yung parang namimilikit. Biglang, alam mo yung parang biglang, tapos nagkakahilo yan. Pabilis ng live natin. Lagpas ang oras na kaagad. Anong ulo, bro? Anong ulo? Ulo-ulo. Agmong lang tayo sa nag-aagi ako doon. Mga pwede. Di pag, manalamigan, maligam-gam nga na tubig. Kahit mainit na eh. Para kang magkakape. Ano? Umiinit na ang usapan. Baka kung saan mapunta yung haplusan. Ito ba? Paano lalamigin ulo niya? Tita lagi nakasombrero. Oo nga. Lagi nga nakasombrero sa pagyan. Tawa tuloy si Ate Sara. Lagi talaga nakasombrero. Nung pag-uwi nga, lagi nakasombrero. Baka naman maambunan kasi. Baka minsan lang ang sombrero na. Kasi napansin ko kung nung panay ako sombrero, parang yung buhok ko na gano'n, naglalagas. Yung sinabi ko sa'yo dati. Kung nakikinig. Lalo pag yung isa sombrero ko nabasa, parang naglalagas yung buhok ko eh. Tapos sabi ni Ami, nag-impis nga raw yung ano. Si Bro Dennis mismo pa sumula ng haplos daw. Ito banda oh, lumipis yung buhok ko. Yun Oh, yung, may point dito. yun yung Haplos sabi ko Kuya Roy. kakasombrero ko eh. Haplas sabi ko Kuya Roy. Partida Jason kahit natutulog nakasombrero. Totoo ba? Pwede siguro kasi nakita ni Kuya Boy kasi doon sila sa isang kwarto eh. Nakita ni Kuya Boy. Natutulog na nakasombrero. Natutulog Kasi nakasombrero. nung, di ba nung pag-swimming, yung kwarto na kinuha ni Kuya Boy, doon sila ang dalawa. Dapat binuksan mo Kuya Bert kasi baka may nakatago ka dyan. Pero malawak ng kwarto. Baka may nakatagong hélice sa ulo. Yung hélice ba ka ni Doraemon? Kaya Doraemon, pag tinagam mo eh, may ilis eh. Kaso Bro Roy, si Kapte kulang sa haplos. Sabi ko yun, parehas lang ng haplos at haplos mismo. Yung cupcake, secret yan. Dito bro, tawa si Ate Sa. Yung haplas, iba Haplas. yun. Ang haplos, iba din yun. Magkaiba sila ng word. Mahal, hanggang kailan yan yung haplos? Maghihintay LC. ako. Oh my God. Alin? Yung sarap, nakaano dito, nakasan dyan. Galit ko dito. Yan. Snappy. Sakit lang ang likod ko. Baka may ano pa. Hindi. Cupcake, wala nang secret. Open ka na kwento mo with matching. Iyak. Umiyak ba si Ate Sara? Bakit?
10 viewers lang. Ito yung ganito. Kaya ganito ko sumakasakit ko na. 10 viewers lang. Ano? Ito ka na. Sabihan mo, pag ginantok na sa amin ng gusto, mag-out na tayo. Kasi tulad nung nag-live tayo dito na inabot ng anong oras. Yung pala gusto niya nang matulog. Nahihilo na daw sila. Sobrang antok. Pero maghapon tutulog eh. Umawi lang ako sa ano. Sa lahat ng Tulad tawag. kasi kahapon, grabe talaga. Grabe. Naka ano kami, nakaupo. Tali ko rin kami ni Ami doon sa sahig. Dito yung bag. Yung sinandalan ko. Yun naman sa kabila. Sandal rin sa mga tulog ko. Sobrang talaga, hindi ko na lang pang malayo. Pagpatong na yung yung babae na may kasama din na kabigkat. Nakahiga baga. Oo. Nakapatong yung pasok pa ako. Tulog din yun. Tulog din, nakahiga. Hindi ko nakita yung tulog kasi ko eh. Nakalukot, nakaganyan din. Gumaya pala sa atin kasi nakatingin lang yun eh. Ay, inaantok na din talaga siya. Yung pa naman yung ano ko, yung pa ako. Di, bago tayo nakatulog. Nakatayo yun, nakabantay sa wheelchair. Nakaupo. Hindi nakatayo muna. Oo. Tapos pagtingin nila sa atin, nakita tayo na nakaganyan. Baka sabi, pwede ko na matulog dito. Baka mga baguhan yun din. Pero siya na pag nakaganyan. Saan ka kay talikuran? Masarap matulog sa lapag kaysa dun sa upuan. Body kami na ano, talikuran. Baka mapasok yung barracks. Bako. Tears of joy to yung cupcake pala. Ang haba ng comment ha, sabi niya. Magaling magtiis si aming proven na yan sa biyahe natin. Magaling talaga ito magtiis. Anong tears of joy? Yun yung cupcake. Grabe. Magaling mag-taste pag uwi talaga dun sa kanila. Diretso CR talaga ako nun eh. Tama ng biyahe. Pag bumabiyahe pa naman ako lahat ng CR na naiihian ko. Kaya papunta pa lang kami 10 piso sa unang turning natin na hinuan. Pangalawa. Apat na beses na CR kada biyahe. Tapos yung biyahe ni Kuya Roy kahit isang beses pala nag-CR din. Basta kung gusto mo malapit sa Diyos at gusto niyo maging madasal, sabi ni Kuya Papi. Kunin yung driver sa Roy. Naging madasalin nung si Kuya Roy nag-drive. Natiis talaga pag si Kuya Roy talaga yung driver eh. Makadaya-per kasi, madumuga. Nakadaya pa ng dalawa. Yung dalawa din sa harap natin, wala din reklamo na. Wala man lang. Tapos di rin yung lumihi po sa bahay. Ha? Di rin yung lumihi sa bahay. Di nag-CR sa bahay. 10 viewers alone. Naging madasalin nung si Kuya Roy. Bro Dennis, ayaw na nila sa akin mag-drive kasi hindi daw sila nakaihi. So, sobrang Buti pagod lang- din Kuya Roy. Ba't na umihi ako lang doon sa ano? Doon sa kinainan natin. Sa shopping nga, lahat doon nagbawa, nag-umihi. Umihi. Ang kumain. Wala na. Tapos wala na. Diretso na. Gising ka na lang doon. Di maganda kasi yung ano, di naman gaano nagtag yung sasakyan. Kaya okay lang yung ano, kahit may mga lubak. Talagang hindi tagtag. Kaya pinatay ko na lang yung aircon kasi para sabi ko baka di naman ako maiihi talaga ako nito. Maganda yung sasakyan ko yung doon.
Ganda talaga, gandang i-drive. Pwede Kuya Bern. Mali ka Kuya Papi. Gusto niyo magkasakit sa bato ko. Ano yung driver? Pwede rin. Di ganda talaga yung i-drive. Kasi na-drive ko yung sakyan, ganda talaga eh. Oo. Tapos hindi masakit sa ano. Ang sarap pangarapin ng magkaganyan ng sasakyan ko. Eh, syempre, mangarap ng din naman ka. Ang ginami. Yung ganyan daw. Yung ganyan, ganun yung sasakyan. Maganda talaga siya. Tapos malawak. Malawak yung mga upuan sa likod. Mm-mm. Itang Para kang ano, para kang, tuloy yung mga marites doon sa amin, tinginan eh. Kung sino daw yun. Pag ginto natin. Tapos pagtingin niya pa yung babalik-balik ako. Nung kinuha ko sila mama ako na nagdadrive. Eh, sino yun ba? Kanino yung sasakyan daw yung ginagamit mo? akala nila siguro tumama na kami sa loob. Tumama sa pader Pader. pala. Gulat talaga sila. Promise. Paano mo tiniis ate host? Di ka nagsabi na ihita. Wala din umiimik eh. Naiya naman ako kuya kahit to, iihila. Is ganda. Kaya pag uwi, takbo agad ako doon sa ano, CR. Tapos nakita pa dun sa barangay nila kasi pagbalik ko, kinuha ko yung tent dun sa bahay nila. Pagparada ko kasi alam nila, nasa Maynila kami. Pagparada ko dun sa gilid ng kalsada. Tanong ulit kung kanino doon sasakyan yung dala ko. Uli kaya kayo. Hindi man lang sila nagsabi sa akin, sa akin. Hindi naman sila nagsabi sa akin na naiihi na sila mismo. Sabi kaya, kasi bawat segundo, Kuya Proro, importante, kaya nagmamadali. Arman kanta na to, Kuya Host. Oh, ganyan talaga sa ano, Bicol, pag makita yung sasakyan. Ay, sabi ko kaya sa'yo, wala kang balak humito at magbanyo, dead makalang. Pwede Kuya. Nakalaksan kasi yan si Kuya Aroy eh, nung bumiyahe. Yun pala ang sikreto niya. Nabingi pala tito. Buti nga hindi yung isang cardinal namin, maliit na sakyan ni Mr. B. Ayun yung mga gusto kong sasakyan, Ano maliit eh. May maliit pa pala sila. Buti nga hindi yung isang cardinal namin. Mayroon silang maliit. Sasakyan daw ni Kuya, ni Mr. B. Pero yun talaga, tanungan ka agad kung kanino daw na sasakyan, ba't daw ginagamit ko. Yan si ate sa araw, alam niyo yan, pag sa Bicol ganyan, pag may pumarada, tanungan talaga yan. Hindi mo na nilubos-lubos. Kung sinabi mo, ano namin to? Charot. Di sinabi ko ano, ako, kasi alam naman doon na nag-vlog ako. Ako sponsor yun. Oo, tita. Umuwi. Sabi ni Kuya. So, sponsor ka ako, umuwi. Akala nila nalamangan na natin. Tama ka bro, Papi. Ay, Dennis. Kasi excited nila- kita si Miss J. Kala nila Ay, sakyan ko na. kaya pala Kuya Bert. Hindi nagsabi, excited daw makita si Miss J. Yan o, sabi ni Kuya Roy o. Mamadali. Kasi excited makita si Miss J. Gawin sardinas. So, ngayon alam mo na pag si Bro Roy, kailangan nakakateter kayo. Nakakateter nga. Sakit na. Pupunta ka sa ospital. Anong gagawin mo? Dok, magpapalagay ko ng catheter. Bakit? Huwag kaming bacon. Yung driver doon may hindot. Mas masakit din kasi matatagtag. Itutusok yun eh. Hindi din nakita yung Bro Roy. Ginawa natin sardinas si Ego at Iris. Bakit? Hindi kung yung sasakyan nga na ano. Ay, Mali. sabi. Nataray ko na yan. Sa sinasakayan ko. Sabi ni Kuya Hawk. Ano? May buti. May buti yun. Pwede yun. Kasi ako pag nagdadrive din ako sa ano, yung naarte lang yung van, tapos
ihina ako. Tapos yung nagarayan ko ay bawal siyang, Iwan. bawal mo iwan kasi pag iniwan mo, kung sakali, baka Matawin. matuwing ka. Ang ginagawa ko nun, lagi kong may battle sa loob. Kasi pag iniwanan mo yan, yari na, pagbalik mo baka nakatadlak na. Doon ako sa plastic bottle pag di na talaga kayang matiis. Plastic bottle na ihina. Natawa nga No ako kay choice. Ivy at Iris. Ang liit daw ng sasakyan natin. Sabi ni Kuya Rob. Hindi parang Jason. Baka naihit talaga si Kuya Rob. Ihi talaga. Tapos malaki bigla nung susunod. Ay, susunod daw. Okay. Susunod daw. Susunod. Ay, yung ano, baka, yung una kasing ginamit nila daw yung makikita. Tapos ang uuwi. Saka gagawin ano. Di saka madami yung nakakasakay dun sa sakyan, malawak talaga. Biruin mo yung pabalik-balik ko. Yung sila Kuya Puloy. Alam mo yung karga ko? 14. Ano, maliliit naman siguro. 14. Yung laman. Kalo-kalo. Oo, mga nakakalog. Pero may mga bata. Kaya sabi ko sa kanila, o sige, sakay kayo, sakay. Ay, yung kinakayan niya daw may CR. Ako nga din, kuya ko, may CR. Yung papunta tayo. May siya. Yung papunta tayo dito last. May CR. Yung tagwan to. Nakasave nga ako na ng ano, ng 50. Ay, ng kasi kaya ihi eh. Doon na lang ako umiihi. 10 pesos. Pag sakay nila, o sige sakay. Tapos inikutan ko muna, tinignan ko yung gulong. Kaya? Lakas yung lakas ng makina. Eh, puro pahon yung balatan na yun. Ahon, tapos pa palusong. Akala nila ay yung maliit na kadadalhin natin sa Bicol nung sinundo natin sila sa dorm nila, nagulat malaki na yung car na dali. Pinicturan mo na, pinicturan. Yung maliit lang yung ano. Hindi baka nagumala na sila ng una. Nagagamit yung Kuya Bern. Ngayon na wala ka. Ginagamit yung sasakyan na yun ngayon. Ako sa mga kamag-anak. Hindi sa amin yung namin, sa mama na. Sa mami ni Kuya Bern. Yung sasakyan na yun. Kasi pag di daw, may stock na. Baka stock. Gamit to yun ng mami niya. Sila mo. Nagdala ng arinola. Tapon yun sa loob. Bibilang panghi yun. Si Rica nga daw, pagliko ni Jason, Mm. kumalampag siya sa labi. Talsik sa ano. Talsik sa gilid ng sasakyan. Minsan lang ba, Jason? Minsan. Pero at least kahit ano. Oo, kasi yung- nabubuksan. Yung gulong ng manong masisira. Kasi stock. Pag ginamit yun, parang alam mo yung sapatos. Yung sapatos sa stock niya. Yung swelas. Tapos, bigla mong gagamitin. Yung swelo sa lulutong. Ganon din yung stock niya. Pag in-stock mo, hindi mo gulong-gulong. Ayun, sumabo. Pag ginamit mo yan, tapos long rides pa yung ano mo, long rides yung biyahe mo, sasabog talaga, sasabog yan. Yung sapatos mo, pag nilakad mo ng mga ilang akbang lang, iwan yung swelas. Tulad nung, hindi ko na binidyoan kasi, tulad nung graduation ng pinsan ko na polis, nakachinilas ako pumunta sa Las Piñas. Sa ulitin daw, sabi ni Kuya Roy. Dito. Nakachinilas ako. Sabi nung tito ko, yung asawa nung kapatid ni Papa, magulang ng magano, magsapatos ka. Ano? Listen, magsapatos ka kasi baka dito yung papasukin. Ako, wala akong dalang sapatos. Dala ko dito. Kaya,
Meron ako dito ng sapatos. Bago pa talaga. Kung sa'yo na yan. Dalhin mo na yan. Kasi dala daw yun ng kapatid niyang Siman. Bago pa yung sapatos. Sabi ko, ganda. Ganda talaga nga. Stock. Hindi naman nagagamit. Pagkakbang ko pa lang din galing sa kanila, may bit-bit ako ng mga dala-dala. Baklas ka agad dun sa unahan. Kinakabahan na. Kasi nangyari na yung dati eh. May nangyari sa akin na eh. Pero tuloy pa rin. Hanggang sa doon na kami sakyan. Yung dati namin dun sa bagong diwa. Bigat ng dala ko. Yung mga 5 jeep pa. Simula sa jeep. Matanggal yung kabilang siwilas dun sa kaliwa. Sabi ng babae, Kuya, yung siwilas mo na iwan. Hindi ako lumingon. Tuloy-tuloy lang. Wala. Pagliko ko, kasi yung dito sa kanan ko, nakita ko patanggal na rin. Kaya simple ko, tanggalin ko na para pantay. Kasi yung akbang ko, yung isa, Mataas. yung isa, kasi kunti lang, tanggalin ko na nga. Tapos ko lang nagilid. Yung kapatid ni Papa Lisa, tawa lang tawa sa akin. Bagong-bago pa. Tanggal talaga. Sabi ni, so ulitin daw, sabi ni Kuya Rocky. Kumain na pa kayo, sabi ni Kuya Papi. Anytime, nagkakapik niyo kapit. Di, papakain, Kuya Papi. Yes, tito. Sabi ni Ate Sam. Ever nagtatanong nila. Tapos sabihin yung babae na nakasakay, Kuya Roy, huwag titingin o hindi kaya huwag kang lilingan, di ba bro? Pero kapag si Miss ang pasakay ko, lagi ako mag-stop over para makita ko siya. Maayos. Aray. Kaya ron. Pag nagtanong, dapat may sagot. Kaya sabi ni Kuya Paul na to, kaya sumasakit siya mo, Kuya Roy, kakaganyan. Cupcake pa, kain ka tuloy, celebration, graduate si kapatid. Sino? Sabi ni Kuya Papi. Tapos na Kuya Cupcake, nakauwi na sila. Celebration din yung kapatid din Ate Sarah. Di, yung kapatid mo Ate Sarah, kabats ko yung kapatid ko. Ako, Kuya Roy. Bakit mismo sa babang titigan kita? Pero po, hello Ate Ay, si Ate Jocelyn. Jocelyn, hello. Kumusta po? Matapos lang bro, pops ka, katapos din nga na, eat well bro. Walang masama sa titik Kuya Roy Sos, parang titig lang. Oo ngayon Kuya Roy. Kabas pala. Oo, kabats yun. Ano yun kasi yung kapatid ko, graduation din, kakauwi nga lang. Ate ko, love, sabi ni Ate Sarah. CSP siya rin yun. Pero yun office ad. Ma'am Jocelyn, hello, sabi ni Kuya Roy. Magpamakdo si Cupcake at meron pang cake. Pinalo dyan po. Sabi ni Kuya 12 years ago. bago kaya amay man natapos bago ng PM. Oo, maaga man. Office ad. Office ad yun. Office ad. Pati si Bukas yung kapatid niya pang isa. pati si graduation din ngayon, si Katibayan. Si, yung na-scout din ni Pula. Si, tawag kasi nun, si Pageant girl. Pageant girl. Nakalimutan ko na yung pangalan niya. Basta Katibayan yung apelido nun. Graduation din niya yun Kuya Robel. Kasi classmate yun ng kapatid ko. Miss me nagkaon sa nisira sa luwas practical mo. Sabi ni Ate Sarah. Miss Jocelyn, hello. Bukas yung isa ko pang kapatid yung mag-graduate. Kuya Roy. Yung IT. Tapos sa linggo yung handaan nila. Linggo. May handaan. Tourism. May Tourism daw. kasabay ko rin siya. Kuya Papi, hello po. Yung kapatid ko, office ad. Bukas yung IT. Sabado bukas, tas yung handaan nila
sa linggo. May inalagaan na si Papa doon na Ma'am, hello sa video. pangkatan. Tapos titirahan na lang daw kami ng amin. Lagay na nila sa rip namin. Ako kasi yung lalaki naman ay din kusigera pero magpapatuloy pa siya ng 2 years pa. Sige, ano lang kapatid ko sa ano? CSPC pa rin siya. Graduate na. Nung nagkaroon ng K-12, parang naubos na lahat sa pag-aaral. Kaya karamihan talaga na nag-aaral. Tapos ang college, nakapag-asawa na. Asawa niya. Pero yung kapatid ko na isa, kasi yung ko lang kung ano, mag-ano yun, magtatry siya mag-exam sa Air Force. Yung Yung nangyari, kapatid ko. di ba? Dapat 16 o 16, graduate ka na ng high school. Oo. Nangyayari ngayon, 19 ka pa lang. Nag-graduate ka pa lang. Oo. Pa-college ka pa lang. Tapos may magka-college ka pa. Nag-graduate ka na sa... Pabinti ka na. Hindi. Ka-college ka pa, ng 4 years pa. Oo. Kaya pagkatapos na ng 4 years, Asawa. kasi malilate na, mag-aasawa na. Hindi na na-enjoy yung Sabi buhay. niya. Sabi ko kung yung host, di na kang napapagal mag-klase tama ng tapo. Sabi, may ka-hello sa mga ate ko. Parang guys ang ate ako. Hanggang 1 AM lang ang tulog na ako. Sabi ko yan. Hindi po kaya ron. Yung mamaya pag anantok na rin si Ami. Brother ko 3 years old, nag-kinder na siya. Si Bebe naman 4 years old. 2 years old. Nag-ano na siya. Kaya, gagraduate siya ng high school. Ano na, 11 pa lang siya. Tingnan ko na lang kung ano yung magiging nung kapatid ko makinig. Naroroy, nasa kondo Pasya pa. niya. Kasi daming pwedeng pasukan eh. Yung kamag-anak namin na isa, pinapa-exam sila sa civil service. Para kung sakaling makapasa sa civil service, ipapasok na dun sa BFP. Kasi yung matas yung katungkulan yun eh. dati siyang dun sa bato. Yung provincial. Hawak niya lahat ng Wala bro, dito sa Laguna, sa amo. siya may hawak ng buong BFP dun sa Kamsor. Pero kahit may tulong ng tao, kailangan niya dito. Oo nga. Hindi Tapos exam. yung kaibigan naman namin ito yung president niya, gustong pa-apply sa Air Force. Tutulungan daw. Yung pinsan ko na nakaka-graduate lang, may kilala na rin siya sa loob. Pa-examine daw ng Napolcom. Sabi niya, examine ng Napolcom. Kung sabi ko sa kanila, basta gamitin mo yung pinag-aralan niya. Huwag mo na mag-asawa. Enjoy ang buhay. Ay, nagbabalik si Kuya Ron. Sige Kuya Roy, sana dumaling na yung tiyan mo. Magaling natin. Maya-maya mag-out na din. Maya-maya po mag-out na rin kami. Mga oras? 150. 1:15 daw. Mag-out na rin kami. Malapit na. Kasi maglalaba ako bukas. 110 siguro. Para 1:30 muna. Kunti na lang din. Alright. Baga ako bukas gigising, maglalaba ako. sige, bye Kuya Roy, sabi ni Ate Sarah, night bro Roy, sabi ni Bebe. Kapor Roy, magpa-eskwela, sabi ni Ate Sarah. Grabe. Sweet dreams bro Roy. Bye bye guys, love you, sabi ni Kuya. Sige Kuya Roy, ihi ka mo. Kaya ngayon nga, na dito, ito nangyayari. Lagi ko nakaupo.
Tapos, yung pera, puro palabas. Papadala kami dun. Papadala ko dun sa anak ko. Parang na ano na ako. Na, hindi ako nakakapag-trabaho. Tapos, siyempre yung pinagkakitaan natin, Zero to the host. Sabi, yung vlog, mahina yung Diyos ko dito. mga bro, iyak na sinisinihanap ko yarn. Siya naman, ayaw mo na magpaiwan. Dito matiros ka pamilya ko. Kami ginano na, pero is na yun. Is. Para pag nakauwi naman ako sa Bicol, talagang banat ako ng banat. Hindi mo na ako makapag-vlog yung negosyo namin. Hindi pa ito pwede yung mag-kusot-kusot ako sa Pilipit, maglaba. Kasi yung lakas natin, diretso lang sa Pilipit. Baka bigla pang ano, magka-problema, balik na naman, opera na naman. Kaya bukas, maglaba ako. Laban ko yung mga laban ng kuno ay ginamit din sa ospital. Hindi ko kasi nalaban yun kami sa Cubayo kasi yung sampayan kasi doon, diba? Wala namang sampayan. Magsasampay ka sa loob. Dito malawak dito. Dito ko na lang lalaban. Nakasabi ko kanya, pagbalik ko na lang maglaba. 15, biyahe na ako 15. Maaga. Maglaba ako. Kasi 16, diretso tayo dun sa PGH. Baka 9, punta ako sa San Pedro sa 9. Kasi 8, birthday ko ba yun? 8. Baka 9 punta ako doon. Kailangan kasi ngayon kung pumunta ako. Kasi babalik na naman dito. Eh, gusto ko pag pumunta ako doon, yung balik ko, yung mismo ng check-up yan. Yung talagang yung kinaumagahan. Malayo kasi yung biyahe. Ilang sakay din yun. 3. Hindi naman kakibo si Ami. Maghapon tulog. Nagkikwento ka kasi. Mag-alam ka, mga alas 6. Mga alas 7 mo rin. Lalaban na ako bukas. Pero marami yung, di ba yung ibang gamit natin, iniwan natin dun sa ano. Hindi yung Baka na naman continue yung dala ko. Pati yung kaya boxer. nga dapat na yung mga something. Yung boxer ko dala. Tulad nung pupunta ko dun, yung nilagyan mo na boxer ko, 3 lang. Dala natin kung pila. Wala. Ako tika yung dala natin ka. Malayang biyan sa isa pa yun sa hassle talaga ko. At least patapos na yan. Sabi ni Kuya. Oo nga po Kuya. At sana maging maayos. Kaya ingat na ingat din ako ngayon. Hirap. Kaya pag humihi ka ba, nahawakan ko talaga. Kasi pag sobrang hindi nga makakain ka ng maayos. So pag ninanong Kaya bantayan talaga. Bantayan ng gusto. Kaya pag tumatawa ko, may nahawakan ko din. Sinabayan pa ng ubo. Nakahapon talaga, bago magpa-check up, grabe yung ubo ko madaling araw. Kaya natakot Kaya, ako. ang kabiling-bilin ko sa kanya, umalis muna ako dito kasi kailangan ko talagang umextra. Para kahit paano, may pumasok nila kahit kaunti. Kasi yung sa vlog lang tayo talaga, masagtas din sa pag-inilus mo lang. Eh ngayon wala, bagsak talaga lahat. Bagsak. Ano yan, binihak talaga. Sa loob po yung tahi, wala po akong Dito. ano. Dito wala. Walang Diyan. sugat sa labas. Sa loob talaga siya tinahik. Dito talaga siya. Eh sa loob. Kaya yung sakit niya kasi alam ko, siyempre di ba pag tinahi yan. Ano ba? Ay, Wala, sorry. no? Siyempre, bubupahin talaga yan. Mm. Kaya, yun, may ano pa.
dito talaga. Masakit. Kasi walang sugat sa labas. Sa loob lang Pero talaga pag siya natatagtag sa sasakyan, sumasakit daw pag medyo ano pa. may Pag- kirot. Parang naano pa ako. Ano ba tawag ito? Pawit lang. Ang bigat. Pero gagaan ganyan pag natanggal yung nakakalang. Pag health ka na din ba? Ang gastos. Kaya Ang bilis. pag makabalik kami ng Bicol, hindi rin ako makagawa doon sa bahay. Pwede naman makagawa doon, pero bago ko umalis, may pagkain na sila. Malilito ako. Kasi mula nung nagkasakit to, lagi kong ulit sa bahay. Sinihintay ko muna. Baka alis yung anak namin na mag-aaral. Kaya yung gagawin namin doon, pag makauwi sa Bicol, magbubukas muna ako ng tindahan. Parang may income. Basta, tsaka natapos na eh. 2 taon. No? 2 taon yung sinagaan namin. Hanggang sa natapos. Baka pero okay na din yung life kasi sa isang check-up, dalawa na yung... O sabay-sabay na. Sabay. Pero ang kagandahan lang ngayon, yung pupunta na lang tayo dun sa PGS para sa check-up, hindi na sa para sa opera. Hindi tulad dati, pabalik-balik tayo, hindi pa natin alam kung kailan na operahan. Ngayon tapos na eh. Pero sana ano maging madali na. Madali na yung tulad yung bata doon, yung kasabay natin, may kasabay kami doon ng ibis. Tuwang-tuwa yung bata. Sumigaw pati paglabas. Sabi na, yay! Tapos na kami. Tapos na yung mga follow-up check-up din nila. Parang Pero, ito, tulad kasi natin na sasabihin din kasi ng Oo. doktor, o kayo graduate na kayo. graduate na. Sigaw talaga yung bata, pati yung nanay, tuwang-tuwa. Yay! Tapos na kami. Graduate na kami. Sana nga, sabi ko, sana nga, sa susunod din kami na rin yung masabihan. Mukhang hindi ata ako graduate eh. Kasi nasabihan na ako ng doktor. Oo nga. Yung kaya nga ko, kayang graduate, pero hindi ko. Sige, May sige. year, pwede mag-year na yung check-up. Yan. Kasi parang hindi na talaga siya. Okay lang. Kung yearly yung check-up, walang problema. Tagal din 2 weeks o 4. Oo, tagal talaga. Hindi kasi yung last year, may ano na, hindi pagkakaunawaan dun sa last year. Kasi yung doktor ko, kaya pag pinaghintay kami ng tawag, na hindi pa ako napapatik. Oo. Dapat mapatik muna bago tawagan. Yung sabi ng doktor, bakit inano pa pinaghintay ng 2 months? Last year, ganun din. Bakit ka pinaghintay ng 2 months eh? Hindi pa nagpapatik. Mapapatik ka na dapat. Kaya umabot, dapat bakasyon ako ng opera last year. Oo. Umabot ng November. Pero yung doktor ko ngayon, sobrang galing mo. Lahat mo sila magaling. Oo, sobrang ano niya. Kasi, pag sinig ka sa tayo, pag alam nilang bukas talaga, tatanungin ka kung willing ka magpa-opera o hindi. Kasi pag hindi, wala, hindi ka na talaga, kumbaga, bigyan ka ng gamot. Eh, siyempre, Yun lang. pagdating ng panahon, babalik ka din talaga. Pero pag alam nilang willing magpa-opera, yun, sunod-sunod na kapagawa sa'yo, CT scan, laboratory, din. Kaya nagbunga rin yan. Madali kang kausap. Kay Tito, ganun. Yung 2 years na yun, nagbunga naman yung pinaghirapan natin. Nating lahat, Oo. ang dami naghirap na. Grabe, kaya nandun yung pasalamat namin talaga. Yung mga nagpakulay, yung Oo. challenge talaga. Kasi mga tumutulong na pinansya. Lahat. Grabe yun. Parang tiyagaan.
Tapos, kasi, ano nga eh, may nakasabay kami ng Wibis na taga Bicol din. Nagtanong sa akin kung taga saan kami. Pero ano na, umuwi-uwi pa sila sa Bicol, pero nakatira na sila sa ano, dito rin sa Cavite. Sabi sa amin, taga saan daw probinsya. Kako sa Bicol kami. Oh, Bicol. Ba't dito pa kami nagpa-opera? Meron naman tayo din sa Naga. Sabi ko, mas gusto kasi namin kako dito. Tapos tinanong ko rin kung taga saan siya. Taga Bicol din kami, sa Guwa. Ba't dito pa rin? Ba't dito rin kayo nagpaano? Meron naman tayo sa Naga. Kaya doon na kami nagkagantian. Hirap talaga din sa panihira sa mga ano doon. Pag doon sa Bicol, dami mong lalapitan. Tapos di mo pa alam kung sigurado yung pagkaka-opera nila. Pag di pa rin nila pag nag-operan ka nga doon. Pero pag sumablay, ituturo ka din dito sa ano. Dito sa Maynila. Tapos yun na, naoperahan na. Dami pang lalapitan. Tapos magsasakay ka pa kung saan-saan. Palilipat, puntang Iriga. Lalapit ka din sa DSWD sa Iriga. Pupunta ka pa sa mga munisipyo. Pupunta ka pa kung nilalapitan doon ng kapyarte. Basta dami. Kaya dito lang dito sa PGS, pagbaba mo, dala mo na yung papel. Doon na mismo, isang kwarto lang. Doon na talaga. Pagbaba mo, pasa mo yun. Interview. Tapos na. Wala na. Masakit pala pakiramdam na yun talaga kasi kung Okay na ay yun. pag masakit pag nakamangin ng ng kaya pag kumakain ako, hinay-hinay lang. Kung may sabaw dapat. Kahit mga surgeon sa PGH magaling. Sabi natin sa Galing talaga. konti o madaming bagay talaga ng tulong sa akin ate Ho. Oo. Hirap doon. Mamamatay na tao, di pa agapan. Oo, mahirap. Yung hihingalo na. Pirma dito, pirma doon. Oo. Bago ay hindi. Kaya, kami talaga, kaya sa PGH, pag pumunta kami, check upin, walang babayaran. Nung dati, dito ko nagbablog, kasi negosyo namin ito, fishbowl. Malakas yung fishbowl namin, balot. Malakas na rin mga tusok-tusok doon, tinda. Pag nagpapacheck up kami doon, sa private pa yun, hospital na clinic, yung sa tenga niya. Kada sisilipin lang ganito, 1K. Pati yung gamot, di naman gumano. Nung nagsusugat pa lang nun, di naman gumano kasi inopera na kami nga, 100, operahan. Tapos saan lang kukuha ng ganyan. Yun naman, pahinga na naman, negosyo kami. Pag sumakit na naman, balik. Balik. Tapos na naman. Grabe. Kaya yung dito talaga namin napili, kasi dati na siyang magpirahan, yung nagastos lang namin talaga, pumasahin. Pero sa mga check-up, wala kang binabaya, wala kang Check up ka binahan. lang pala. Pumasahin talaga. Doon na, Pagkain, doon, yan. yung sa challenge na napanalunan ko na 130. 130 yun, yung nasahod ko nung sa challenge. May butang pa yun, di ko matandaan. Doon talaga naubos. Pero Tapos yung mga gamot, kasi pag umalis kami ng dalawa, pamasahe pa lang, back and forth, 5K. Pag i-stay kami ng isang linggo na, ano tayo dito, isang linggo, siyempre, bibili rin kami ng pagkain. Alangan na kahit walang bayad Oo. doon, is yung pagkain din kasi. pagkain. Unang-una kasi, Jason, sensitive ang tiyan niya sa pagkain, sa tubig. Ganun kaya yung hindi sa bumibili ng pagkain sa labas lang. Sa mga kanin, ganyan, kanin o kaya yung hindi sa pagkaan sa mga pagkain sa labas. Kasi sensitive na ang tiyan mo kasi. Hindi ka tulad na kumain lang ako kung ano-ano dyan sa gilid. Hindi. Sumasakit ang tiyan mo? Siya.
kumain lang, mapasama lang ang kain niya. Sino pag nakikita ko kasi, Kaya yun po, ano. fast Pag food nakikita ko yung pagkain na di tinatakpan, siyempre, hindi lang. Isipin mo kasi, yung usok ng sasakyan. I-try mo na ano, may takip yan. Makita mo yan sa ibabaw. Ay, alikabok. May yung alikabok yan. Kaya medyo maselan po sa pagkain sa labas. Kaya ako, Maghapon, mga usok ng tambutso. Tapos yung mga alikabok, doon yung dadapo yun. Tapos may lama pa. kaya dun, nung nasa ospital kami, ang pinakain namin. Yung Pero- nandun lang, tapos fast food. Tulad nga nung, hindi naman Kaya supposed. medyo magastos din. Yun na nga sinasabi ko pag gulay. Pag gulay talaga, lalo pag hindi kami yung ano. Hindi, yan na. Wag na wag. Please. May nakita. Hindi Basta, na, babangitin ko saan Wag galing na nga yun. eh. May Wag na tukod. wag. Wag na nga. Nakita namin dun sa gulay. May uod dun sa gulay. Green na green. Kaya maselan po si Jason. Oo. Kumbaga tawagin ng maarte eh. Ganun talaga. Hindi naman naman. Hindi naman Hindi naman. sabi ko na, tawag ko yung Oo. maarte. Pero syempre yung research, hindi Yung pagkain yun. Alam mo naman na, alam mo ng ano, tapos kaya naman. Kami na bumibili ko sana, pero yung mura lang naman. Basta lang makakain. Kaya kahit Pag kahit hindi 99, 99. pasalamat tayong libre sa PGH, yung pagkain ng sila lang ang gagastos. Medyo magastos din talaga kahit sa pagkain din. Kaya pag bumabiyahe kami, imbes nang bibili, nagbabaon na. Nagbabaon. Oh, baka ang tataro. Mo talaga, sa to ano, di ko lang talaga ano. Kaya na ba yun? Yes. Sa to ano. So, tinataong pagkaon. Huwag na huwag Sa to talaga. Kulay green. Pag sabi namin, ano to? Ulod. Kulay green talaga, Ate Sarah. Puminto to sa pagkain. Ngayon ka mo, pagkakita mo na gano'n, nahinto ka ng Eh pagkain. kasi masusuka na ako. Oo. Kaya sabi mo, masilan, ikaw din Eh pero, masilan. pag halimbawa mga preto-preto, yun lang. Pero pag may mga ano, yun na, nakain mo na eh. Kapag gulay talaga, kadalasan yung mga ganyan sa talong. Ako yung talong talaga, pag hiniwa ko yan ng talong, hindi lang yan, kasi yung talong, pag hiniwa mo yan, wala kang makikita minsan. Kahit walang butas yan, pag binukan mo yan, nakita mo yan sa ilalim, mayroon yun. Pero yung iba, yung may rasyon sila dyan, malinis daw yan kasi sa ano daw, yung sa gulay talaga. Eh, upod pa din. Uod ng gulay kahit uod pa nila. Compare mga food sa labas at fast food, halos parehas lang. Preso complete mo yung pa sa Jollibee. Isang order na ulam, magkano na din ba ba? Oo. May ano nga, may tag, yung tag 99 nga, kadalasan namin kainin na. Hindi pa ngayon, alakart pa nga, kaya naging Oo. 85 na lang eh. Kasi 85. hindi kami ng soft drinks eh. Ang tataro talaga, ano, pero yung maliit na tataro, yung green na green talaga. Ito rin sa gulay. Tapos minsan pa, alam niyo yung, ano, yung nasa 7-Eleven, na may pagkain din sa 7-Eleven na iniinit lang. Yun ang binibili namin yung tag 29. Wala Diba? na 29 yun eh. Magkano na? 39 na ata yun. 29 na. Dati 29 lang yun. Yung sisig, saka kanin. Nakalagay na yung sisig dun sa ibabaw ng kanin. Tapos iinitin lang dun sa ano, Microwave. microwave. Yun. Pero busog na. May sisig, may aparitada. May mga flavor. May mga
Kung anong luto gusto mo. Pag ininit na yan, okay na. Mura sa 7-Eleven. Natikman mo na yun natin sa araw yun. Yung 7-Eleven na binanggit ko na. Yung iniinit lang ang microwave. Hanggang kaya makatipid namin, titipid talaga. Pero may minsan talaga gusto din namin bumalik ng medyo ano din. Gumastos lang ng ano, nung bago sa operahan. Talagang ibinili ko siya kasi mag-ano na siya, tawag nun, Pa-fasting. magpapasting na siya eh. Kadami ko talagang binili nun. Kasi yung kain niya hanggang alas 10 lang. Pero mo, simula alas 10 hanggang umaga. Walang almusal, walang tubig-tubig kasi operahan na nga. Kaya ito, binili ko siya ng yung gusto niyang pagkain. Kasi sinabi ng anesthesiologist, pag nakakain daw, maging honest. Kasi, ano kaya pinagpa-fasting kasi Madugo. may tendency umalya yung anesthesia nila eh. Okay. Iba kasi pag nakita ko niya mga hospital, akala mamahal. Social na pero kung totoo siya mas mura kaysa sa labas. Oo, mas mura sa labas. Mga sandwich sa 11 na. Oo. Sa ano po, kung sa Jollibee saka sa McDo, hindi rin naman kasi kami na soft drinks. Kaya ano naman, pili namin yung tinatawag ng alakaw. Yung alakal. Kamo. Mga walang soft drinks. Cupcake, pagkain na naman. Pag sa labas ka, bibili ka ng pagkain sa labas, magkano na yung isang order ng ulam ngayon? 70. Baka nga 80. Plus yung kanin, magkano na yung kanin ngayon? 20. Sa labas. So, ganun din, may lang, 100. Hindi mo pa sigurado eh. Kung doon ka na sa loob, 99. Okay pa. Ano ko din naman ang baso. Tugasin mo. Ayun, malapit na tayo mag-out 1:30, 1:25 na. Para makakakabili tayo. Maaga ako bukas ng gusto ko maglaba. Pag nasa city ka, walang murang pagkain. Sama ko sabi ni Kuya Paul. Sama daw sabi ni Kuya Paul. Ano kaya yung emergency ni Ate Ching? Biglang umano siya kasi emergency daw eh. May sakit pa naman yung sa Ate Ching. Kasi malaki din binabayaran nila tax, sabi ni Kuya Ramel. So, din ko nagkarika, nagbakal gamit. Yung ba gamit, sabi niya, ma'am, magkari po 80. Yun, 80 na yung ulam. Mahal na. Lalo sa mga bus terminal. Nako, nag-comment na naman ang L. Kung nag-Jollibee nga yan, kaya ako mas mura pala. Natawa na lang ako mas maganda pa talaga Jollibee. Mura pa. Sa mga inasal nga, may 99 na rin yung barbecue. Nung check up namin ngayon,
Yun yung in-order namin, 99, dalawa kami. Tinatranslate daw rin siya. Hindi maintindihan niya. Nagbibigol si Ate Sara. Ako natitamay na yan si Kuya Papi. Hindi maintindihan ni Kuya Papi. Nagbibigol si Ate Sara. Saan? Ano yun? Litsi ka daw kami. Naintindihan ni Kuya Boy. Ma, nagbibigol si Ate Sara. I-translate daw, sabi na ni Kuya Boy. Siya na raw mag-translate ng salitang Bicol. Tapos sabi naman ni Kuya Papi, ano daw yun? Sabi naman ni Kuya Boy, litsi ka daw. Galing ng translator ha. Bilis ng translate eh. Sabi naman ni Kuya Papi, ganun. Sabi naman ni Ate Sara, dito walang litsi dyan. Ay wala ba? Sabi ni Kuya Papi. Translate ka agad ni Kuya Papi. Bilisan ko translator ha. Sabi na, dito walang litsi na. Sabi ni Kuya Papi, wala ba? Sabay tawa. Liis dito. Kaya nga ayaw ko makipag-usap sa alien, di ko maintindihan. Sabi ni Kuya Papi, Ilonggo yan, di ba? Sabi ni Kuya Boy, Ilonggo yan, di ba? Bicol, Binecol ni Ate Sara eh. Binecol niya. Nagpinta kami, Kuya, cake food sa karinderya at Jollibee po. Mas mahal na din sa karinderya. O Binecol, yung kwentuhan doon tungkol sa pagkain sa sa karinderya o sa fast food. Bicol, Tito. Sabi ni Ate Sara dun sa niya. Kasi yung anak niya raw kumain sa kantin. Yung order daw, 80 yung 80 yung karne. Tapos 20 yung kanin. Sabi niya, nag-cook para yung anak niya. Magkano na nung inaabot. Eh kung sa sa Jollibee, mura. May 99 ka, okay na. Kung di ka nga mag-cook, nasa 80 lang. Sa munisipyo ka magpaliwanag. Sa munisipyo ka magpaliwanag. Bicol, linawin mo kasi tita. Di ako tanggap sa munisipyo, Kuya Kapti. Ayan na. Mag-out na tayo. Out na po muna kami. At 1:31 na. Maraming salamat sa lahat na pumasok sa live. At sana okay lang yung ni Ate Ching kasi biglang emergency daw. Oo, walang litsi doon. Bay na sa inyo. Ingat. Opo. Salamat po sa lahat at sana okay lang si Ate Ching. Kasi biglang yung kinumin niya kanina, emergency. Alam ko may siya, may nararamdaman din sa Ate Ching eh. Tapos pumasok yung kanina, nagpakulay. Biglang nawala. Salamat Ate Ching sa pakulay kanina at sa mga sa viewers sa atin.
sa mga nag-silent. May nahiya lang si Jason, no? Sabi ni Kuya Bern. Ano yung Kuya Bern? Bebe na po. Isipin ko ng matutulog na akong pupuyat. Pray para sa atin lahat. At Kuya Bern, pagaling ka rin Kuya Bern, sana maging okay na yung pakiramdam mo. Kasi hirap nung may sakit. Chillax lang, Kuya Bern. Ako nga, yan, di makagalaw-galaw tayo. Kasi kailangan ko rin siyang alalayan. Ang iniisip ko, ito, yung anak namin. Yung mga alaga pa namin dun sa Bicol. Baka nakalimpas si Kuya Romel. Yes, sir. Isip ka. Isip ka pa, hindi ka naman magkakatiis-piyat ka naman. Ingat ko yung kapit. Yan po, babay muna tayo. Babay po, Ate Sara, Kuya Bern, Thank Kuya you, thank you, Papis, thank you, thank Kuya you. Hawk, Kuya Roy, si Ate Cheng, si Kuya Romel kanina pumasok at si Silent. Silent viewers. Yan. Bye-bye. Bukas ulit. Live tayo bukas ulit. Pag wala akong mag-upload, live lang tayo. Si Bye-bye. Ate Cheng. Yan. At Ate salamat Sara. sa mga nagpakulay nung nakaraan sa hospital. At mayroon tayong nakahabol yung revenue ko. Mayroon tayong kahit paano may sasawarin. Ayun. May sasawarin ka. Oo. Ngayong buwan. At panibago na naman tayong ipon. Bye-bye. Bye. Thank you po sa lahat. See you tomorrow. Yeah.